Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-latest La Nina at El Nino update. Ito po yung month of May update. Issued po na yun Mayo 20, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Ngayon, umpusaan natin ang update. Ito ang latest sa El Nino. So, classify po ito bilang isang strong El Nino na nangyari between 2023 to 2024. At sa latest na yon ay lalo pang humihina itong El Nino na nangyari dito sa ating bansa at sa ibang panig ng mundo. At patungo na tayo sa neutral conditions. At ito po yung pinaka-latest mula sa Columbia Climate School, International Research Institute for Climate and Society, in partnership with the Climate Prediction Center ng NOAA. Sa US po yan. At ito po ang kanilang ENSO update. Published po noong Mayo 9. At sa latest na yon, nasa El Nino Advisory pa rin tayo. Patungo tayo sa La Nina Watch. At ngayon po ay nagta-transition na po tayo mula sa El Nino papunta sa ENSO Neutral o Normal Climate. And it is likely ito po ay magaganap by June. Okay? Samantala, habang neutral na tayo, magsisimula naman po mag-develop ang La Nina next month din, Hunyo hanggang Augusto at 49% chance. Okay? O kaya sa July to September, at medyo mataas po ang probability niyan, 69%, kaya binabantayan po natin at sana naman po hindi na po umabot sa La Nina situation dahil po kabaliktaran po yan, ang drought. Alam natin na maraming mga low-lying areas sa Pilipinas, mga hazard-prone areas sa mga baha. So, inasahan po natin mga major flooding na naman po yan. At ang nakakatakot pa dahil po marami na sa historical climate at season ng ating bansa in the past na tuwing magsiswitch tayo from El Nino to La Nina, nandyan po yung mga malalakas na bagyo na hindi talaga tayo pinapaligtas, okay? Nagkukross po sila sa atin. I hope na mag-record sila lahat, lalo na po sa bare months. May mga time naman po, na may mga ilan-ilan na switch from El Nino to La Nina na naliligtas po ang bansang Pilipinas. So, wait and see tayo, okay? But yung threat ng ulan ay nandyan dahil po pag La Nina, mostly mga bagyo nagde-develop malapit sa Pilipinas o over the Philippines bilang LPA. Yan pa naman ang grabing ulan. Okay? Yan ang grabing magdala ng malalakas na ulan, ng mga thunderstorms, back-to-back thunderstorms, at napakataas po ng rain rate po niyan. Kaya nagkakaroon po ng mga flooding sa urban at rural areas. So mag-ingat po tayong lahat. Okay, so ito po yung sea surface temperatures anomalies as of May 1 at nakita po ninyo na medyo lumalamig na po dito. Assign po yan na bumabalik na tayo sa neutral o normal at umiinit na rin dito ang karagatan southeast of Mindanao. So pabalik na tayo sa neutral at patapos na ang El Nino. At dito po sa latest na yon, okay, sa latest hinahanap kasi natin. Ito yung equatorial subsurface temperature anomalies. Ito po yung init ng dagat, kung gaano kalalim ang abot niya sa ilalim ng dagat. So, ito po yung surface at ito po yung palalim, okay, ng karagatan. Okay, yung tinatawag nating depths, okay, ng ocean natin. So, ito po ay 50 meters below the surface at ito naman po up to 300 meters. At ang Pilipinas po ay nandito po yung banda po yan, dito sa area na ito. Kasi 120 degrees po ang Pilipinas. Okay? So, nandyan siya. Dito sa area na yan. At napapansin nyo dito na medyo umiinit na po ang karagatan. Umabot na ng 250 meters ang lalim. Kaya nagsisilabasan na po ang mga localized thunderstorms but not enough pa rin na mag-above sa normal status. Okay? At ito naman po ang Central Pacific. Nandito yung mga gadget para malaman kung El Nino o La Nina. At sa latest na yon ay medyo lumalamig na po dito up to 200 meters below the surface ng karagatan ng Central Pacific at Eastern Pacific. So, sign po yan na pabalik na tayo sa neutral or normal climate. Ito po ang latest official NOAA Central
CPC ENSO probabilities, issued po na yung May. Okay? By the way, wala pa tayong update sa Pag-asa kasi yung update nila, yun yung last month. In-issue nila nung May 9 din. Nag-coincide lang sa pag-release nitong latest. So, by June pa yan mag-release ng Pag-asa. So, itong binibigay natin, ito po yung pinaka-latest. Okay? So, right now, April, May, June. So, titingnan natin yung kalagitnaan itong 3-month forecast. Nasa, na po tayo? 78% neutral. So, talagang pabagsak na po ang El Nino. Although, ang epekto po niyan ng El Nino ay patuloy pa rin hanggang dito po sa July, August. Ibig sabihin, kahit may magulan na tayo, below average pa rin po. Unless may malakas na bagyo na nag-stationary, nagbigay ng grabeng ulan, isang buwan na ulan sa loob ng 1 o 2 araw, talagang above normal po yan. So, case-to-case basis yan. Hindi natin ma-forecast yan hanggang within 3 days na lang po. Okay? So, ang forecast ng climate ay medyo mataas ang probability yan, but yan po ay within 4 months lang po ng forecast. So, kung bibilangin natin, 1, 2, 3, 4, hanggang dito lang muna tayo. Kasi ito, big uncertainty pa yan. Okay, so, by June, ito na yung time na balik na tayo sa neutral or normal climate kasi 86% na yan, 87% ang probability ng neutral. And then, by July, mag-umpisa na po mag-develop ang La Nina. Ayan po, ang kita po ninyo, nasa 49%, June, July, August, and then akyat po siya sa 69% by July, August, September. And then, August, September, October, nasa more than 70% na po yan. So, makikita po natin dito na ang development ng La Nina mangyayari po between June to October. Okay, so pag ganito siya, hanggang dito. So, hanggang dyan po yan. Magde-develop po yan. And then, from here, hanap tayo ng ibang kulay ng ating drawing. So, umpisa dito, papunta doon. Yan na po ang matured kaya matured na po ang La Nina. Ibig sabihin, yung epekto niyan, mafe-feel na po natin. Simula November hanggang Abril or Mayo of 2025. So, take note of that. Anong ibig sabihin po niyan? Above average o above sa normal ang mga ulan sa Pilipinas at sa ibang bahagi po ng Southeast Asia kasama po ang Australia. While ang ibang areas, magkakaroon ng drought. So, iba-ibang effect. Pag drought naman tayo dahil sa El Nino, sa ibang areas like California, grabing ulan. So, ganun po yan. Iba ang epekto sa kanila, iba naman sa atin. So, focus lang tayo sa Pilipinas. So, yan po yung situation. Ito, ang probability nito ay medyo up to 50% to 69%. Samantala dito ay medyo mataas na yan. Although, mataas pang uncertainty dahil yung forecast is more than 4 months. So, pwede pang magbago. Let's hope na sana hindi na matuloy. Sana itong gray, which is neutral, yun na ang for the rest of the year. But, alam natin napaka-advanced na yung mga forecast model. So, mukhang matutuloy po ito dahil since few months back, talagang pataas ng pataas ang probability ng magkakaroon tayo ng La Nina. Okay, so maganda po tayo. At medyo nakakaworry din dahil pag panahon po ng pag-shift from El Nino to La Nina, marami na po tayong taon na nakakaranas po ng mga destructive typhoons na naglalandfall sa ating bansa. Katulad nung 2020, kung natandaan ninyo, during pandemic, nag-shift din tayo from El Nino to La Nina. Nagkaroon tayo tatlong back-to-back back-to-back na mga typhoons o triple typhoons. Kasama dyan si Rolly, one of the strongest na tumama sa Bicol region. Nangyari din yan noong 1998. Super Typhoon Loleng, Babs, dumaan din sa Bicol at Central Luzon at napakabagal, 7 kph lang. 2 araw kami, inulan ng grabe, ng husto, binagyo, at more than 500 millimeters yung ulan. At binaha po ang Camarines Sur, ibang parts ng Kabikulan, at gayon din po ang Central Luzon, Marikina, nagkaroon ng evacuation, mga tao nasa bubong,
Yun po noong 1998. At gayon din po noong 1988, Typhoon Unsang o si Ruby. October 23 din yon. Okay, at La Nina din, papunta rin from El Niño to La Nina. Nagkaroon din po ng grabing pagbaha sa Luzon at medyo malakas din yun si Unsang. 215 kph na bagyo, almost a super typhoon, but mas malakas pa rin yung Rolly at si Loleng. But let's hope, kasi may mga iba rin na number of seasons, pag-shift from El Niño to La Nina, ay wala naman pong bagyo. But nakikita natin ang trend palaging ganyan So, mabuti yung maghanda na po tayo as early as now, kung mga disaster preparation natin, okay, family disaster kit, kung ano man yan, para at least hindi na tayo magulat, okay? Hindi na tayo magulantang pagdating ng epekto ng La Nina. So, yan po, pinipray natin sana mag-recover itong mga bagyong ito. At ito po yung actual rainfall for April 2024 para makita ninyo kung gaano kalakas itong El Nino, okay? Ito po yung normal rainfall at ito halos nawala yung kulay blue. So, a sign na talagang below normal po yung ulan at way below normal talaga ang percent ng rainfall sa atin bansa. At yung actual rainfall naman po na yung May 1 to May 19, pasalamat tayo na unti-unti po bumabalik na po ang ulan, although not much. Ito po yung normal rainfall for May from 1991 to 2020 at nakita po ninyo na ang Luzon ay mula 100 to 300 millimeters ang ulan. At gayon din po sa ibang bahagi po ng Pilipinas, halos buong bansa. Okay, nasa 50 to 300 millimeters ang monthly rainfall for the month of half of May 1 to May 19. And then yung actual observed, okay, yan po, nakikita ninyo, meron lang konti. Although dito sa may area ng CAR, sa may Benguet, medyo mataas na. Okay, parang normal na sa kanila. Ayan, nakikita niyo na konti pa rin yung ulan. At nasa way below normal pa rin po. O below normal yung buong bahagi ng ating bansa. So yung drought condition, dry condition, dry spell at drought assessment ng Pag-asa, galing po ito sa Pag-asa, pati itong dalawang okay? Yan po yung symbol, hindi tayo sinasabing may-ari natin yan. Okay, so ito rin, galing po ito sa Pag-asa, kinuha natin sa website nila, at nakita po natin as of April 30, ito yung assessment nila for the month of April at nakita ninyo nasa dry spell po ang Kabikulan hanggang medyo normal at affected naman po itong area ng Legazpi, Albay, ibang parts ng Albay at northern Sorsogon. While ito rin sa may western Luzon, eastern central Luzon medyo not affected daw. But halos buong bahagi ng ating bansa nasa drought conditions. Dry condition naman po at dry spell sa Mindanao. Usually kasi ang Mindanao hindi naman talaga nagaganito pag may pag neutral ang condition o normal climate, talagang maulan po sa kanila whole year round. Wala silang dry season o wala silang dry months. But may El Nino kaya ito po na yung nakakanasan po nila. Basahin na lang po ninyo dito ang mga iba-ibang areas na naapektuhan po nitong dry condition, dry spell at drought dahil sa El Nino. Ito naman po ang outlook para sa buwan ng Mayo. So, na yun po ito na buwan. At nakita po ninyo, halos affected na po ang Camarines Sur ng drought. Let's hope na magbago, okay? Dahil nandiyan na po yung mga ulan. Sana everyday maulan-ulan po na tayo, okay? At ganyan din po sa may Visayas, may Maropa, Northern at Western Mindanao, talagang nasa drought conditions. Basahin na lang po ninyo dito. Although forecast pa lang ito, outlook, let's hope na magbago. Ito naman po ang multimodal probability forecast sa ulan mula sa IRI ng Columbia School for Climate and Society. Issued po na yung May 2024 base po sa new El Nino, La Nina outlook. So for June, July, August, ang Mindanao at Southern Visayas mukhang magiging more than the normal na po.
40% above normal. So, let's hope na mangyari yan dahil may mga kababayan natin, guys, sa Bohol, kulang daw ng ulan. Sana ito na po yung answered prayers simula June hanggang Agosto. Samantala, ang Bicol, may Maropa, the rest of Visayas at Luzon, nasa below normal pa rin. Although may mga ulan na po yan, may habagat, dahil po dyan po yung mga bagyo, mag-enhance po yan, 40% below normal pa rin. But pagdating ng July, August, September, ayan na, kumakalat na po ang, parang hindi pa. Okay, sorry. Tumataas lang dito sa may Southern Visayas, Eastern Visayas at Mindanao, up to 40 or 45% above normal na. But the rest of Luzon, rest of Visayas at Mimaropa ay nasa 40 to 45% pa rin na below normal. So talagang grabing epekto ng El Nino na ito. Okay? But kapag fully matured na po yung La Nina, kasi magde-develop po between June to October ang La Nina, ito na po. Ang August, September hanggang October po of 2024, ang forecast precipitation, ang buong Pilipinas, biglaan, pasok na po sa above normal conditions. Lalo na po sa may Palawan. 70% above normal. Bakit po? Dahil po sa onset ng habagat. Ito yung peak ng habagat August, September humihina. Meron pa rin epekto ang habagat dyan sa October. Minsan maabot pa hanggang October 15 kapag masunod-sunod yung mga bagyo na i-enhance. Ang transition kasi middle of October hanggang November 15. Sometimes mabilis ang transition. Bigla na kaagad na amihan. Although, yan po, dahil sa La Nina, yan po, tataas po ang mga ulan sa atin, above normal. So, magiging 40 to 50% na po above normal, while itong Palawan at Sulu Archipelago, mukhang nasa 60 to 70%. So, maghanda po tayo sa mga flood-prone areas. At ito yung last, for September, October, November, magsisimula na po yung epekto ng La Nina yan. Fully matured na po siya. Talagang more than 45 to 50% na above normal ang ulan. Okay? Ang Palawan, ganun din po, 60 to 70%, as well as Southern Taiwan at extreme Northern Luzon, kasama po ang Batanes sa Papuyan, more than 70% above sa normal ang mga ulan. Okay? At bago tayong paalam, ito ulit ang reminders. Ito ang epekto po ng La Nina. Anong magiging effect po sa rainfall at sa dry conditions sa ating mundo. Sa ating bansang Pilipinas ay kitang-kita po dyan na by November to April, mag-extend pa yan. Pwedeng bumawat po sa May or June of next year. Yan na po, magiging maulan po tayo. Wet conditions, ganyan din po ang Indonesia, Malaysia, Australia. Makikita naman po nyo dyan ang mga buwan. While yung ibang areas, gaya ng Eastern China, South Korea, Western at Central Japan, November to January, dry conditions pa sila. Walang ulan. Okay? Kulang ang ulan. At gayon din po dito sa may Western at Southern USA. October to April, talagang dry conditions sila. Samantala itong Mexico, talagang June to September, maulan din tulad sa atin. At sa may northern sections po ng South America, June to March, talagang maulan po sa kanila. Above average yung ulan. Dito rin po sa may South Africa, Central Africa, ayun, sa may northern India, affected din sila. Except itong southern India, mukhang may dry conditions. And sa Middle East, dry conditions din. So, yan po ang magiging epekto po ng La Nina at sa amount of rainfall at dryness po sa buong mundo. So, abangan po natin ang next update by June. Let's hope na humina yung La Nina. Dapat neutral lang for the rest of the year. Kaya lang wala tayong magagawa. Yan po ang ups and downs ng ating climate. May La Nina, may El Nino, may La Nina, minsan neutral. Bihira yung matagal ang neutral. So, parte na po yan ng normal ups and downs ng climate ng ating mundo. Okay? Na-discover lang yan ng 1983, 82, nung nagkaroon ng advanced satellite
sensors, nalaman nila na phenomenon pa ang tawag nila dahil hindi pa nila alam, pero ito ay kasama po ito sa climate ng ating mundo. So, if ever magkaroon ng climate change, hindi natin alam kung ano ang fluctuations mo niyan, but yan po ang pinapakita na yon. Biglaan po, maraming beses nagbibiglaan, siguro yan po ang effect ng climate change sa El Nino at La Nina. So, dyan muna po ang ating latest sa ating El Nino, La Nina, at babalik ulit tayo next month. Ito si Mike Padro ng papaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.